construction services. So, Mr. Chairman, kaya natin nagsisigawan si Cook. Wala ko nagbibigay ng komisyon sa mga bibigawin sa tama itong kumpanya ng mag-asawa ng Pilipinas, yung other place. Yung Wawa Construction pa lang. Wawa. Yung kapitin lang kung ito siya namin. Tawa sa rin. Kapitan ko sa ito siya namin. Hindi tinatanong sa'yo kung kayo ba yung bibigay. Kaya ba yung bibigay? Hindi po. Kayo po ba yung bibigay niyo? Pero kanina, sinabi mo sa akin kami ang inyong lisensya. Sino ang kami ang inyong lisensya? Sino? Sino sa isa? Kaya ang Pahit niya Paulo Conti sa no? Bakit? Ewan ko mo, no? Di ba? Oo. Yung paborito kong komedyante. Pangunahing ahensya at latasang magsagawa ang pagpapatupad ng mga tinatawag na hard projects o mga infrastruktura gaya ng mga kalsada at tulad. Pero ang ahensya ito minsan na rin itinuri bilang most corrupt government agency sa Public Perception Survey ng Pulse Asia noong 2009. Kaya sa pagpasok ng Administrasyong Aquino, isa sa mga pangako niya ang paglilinis ng katiwalian sa Ang pinakamahalaga po, nakakaasa na tayo sa bakal. Ang matino, hindi yung makampunan lang sa ilulog o matigas na.
O yan ang Silicao, papunta Duterte Highway. Yan ang pinito. Ayan, oh. Duterte Highway, di ba? Oh, yan, oh. Now, Alcalama, Don, Pandero, Bujao, at Pagli. Oh. Diretso yan. Yan tungkol sa Sunrise eh. Oh, di ba? Ano pa yan? Yan. eskwela, pinakagayanan ng tao. Yan, wala pa na. Bintayan, no? Tuloy na. Tapos marami silang project dyan. Pero wala nang tayo. Ayan, oh. Yan lang, oh. Di ba? Oh, ganyan lang. Kasama ang pagtatayo ng bagong Bilikaw Bintayan Bridge sa mga bibigyan prioridad. Bintayan Bridge, hanggang ganyan lang. Kaya nung Naubos yung mundo, naglabas dahil sa ng kanang 40 million pesos para matayo muli ang kawasan at ulan. Ayon na rito sa Special Allowance Release Order o SARO na ang nakuha. Ang DPWH Region 5 ang implementing agency ng PFO. Ang ICO, Construction and Development Corporation, ang contractor naman ng PFO. Galing naman ang pondo sa Calamity Fund ng Calamity Assistance and Rehabilitation Network of Care ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Nasa ilalim ng Department of National Defense o DND ang NDRRMC. Kasama si Gregorio Ipa, isang private contractor at kasaki ng Bicol Contractors Association. Sinadya kami ng tulay at ito ang aming nadatnan. Mula ng October ng 2008, mga poste at polo nagsisilbing paano tulay lang ang nagtayo. Dahil mag-limang taon na nakatiwagwag ang proyekto, nakalawag na rin ang mamakasan dito. 40 billion pesos ang ginastos para sa pagtatayo ng mga poste dito. Ayon sa program of work ng DPWH Region 5, ito raw ang phase 1 ng proyekto. Pero sa pagsasabing ni Gregorio Ipa, malaki daw masyado ang halagang 40 million pesos para lamang sa pagtatayo ng mga poste na tulay. Sa ating kita po ng mga nakapaunod ng mga piloto at bilang po na almost 75 pieces. Sa ating evaluation, yung evaluation is almost 7.5 million. So, ang worth ng the entire 7.5, ang isang piloto nag-report ng 100,000 per pilots ng mga trabaho na. So, I think that is conservative enough. So, nag-continue. Ito lang na nagawa. Nakapanayan namin ang project engineer ng Bilikaw Bintayan Bridge na si Engineer Bonifacio Avila. Hindi raw overpriced ang pagtayo ng poste para sa Bilikaw Bintayan Bridge. Yung phase 1, meron tayo program po. Yan ang ginawa. Taong 2010 naman ang mag-release na karagdagang 40 million pesos ang Department of National Defense para sa Phase 2 ng Bilikaw Bintayan Bridge. Ayon na rin sa nakuha namin saro. Pero ang nakapagtataka, hindi sa pagpapatuloy ng tulay ginastos ang karagdagang 40 million pesos, kundi sa isang deeper bridge. Ang Deeper Bridge ay ang pansamantalang tulay habang ginagawa pa ang Bintayan Bridge. Ayon mismo sa Public Information Division Team ng DPWH Office, dapat ay naunang itinayo ang Deeper Bridge bago ang main bridge. Bago nipakbakin yan, ginawa ka ng dito para hindi ma-intake ang traffic. Yan yung isa. Pangalawa, kung yan ay nasira ng Calamity, Labuan, dalawa ka ng dito, para na rin Sa 2010, we requested yung 110 billion for the completion itong
bridge na. Ang SARO, 40 million. Yung na-release yung 40 million. So, ibig na yung 40 million for the construction of approaches and itong little bridge. Yes. Gaya ng Poste ng 40 million na raw yun. Poste nila yun. Parang daw, ang 40 million pesos para sa isang seaward bridge. This bridge, nakikita ko, I think it's worth only to 10 million. Kaya yung sa akin na. Dahil one lane lang ang seaward bridge, nagkakasalubong at nagkakaintindi pa ang mga tumatong sasakyan. Isa si Melvin Jesaba. Sa mga araw-araw na dumaraan dito sa seaward bridge na ito, hindi raw sapat ang matikip na tulay nito upang mapagservisyohan ng maayos ang halos 10 milyon Ang tayo na ganyan, 40 million din yan, yung bridge na yan. Ang tayo ng post ng ganyan na, yan, 40 million na rin daw yan. May halong pagkabalik daw ang bawat pagkawin na dito sa tulay na ito. Kapansin-pansin kasi ang pangmalawang na ng pundasyon ng tulay. Kung minsan, mga ito yan, tinatanawag mo yan. Paano kung mag-iba yan? May gumano mabigat na equipment, mag-iba. Hindi naman ma-plan. Hindi ba na yan? Paano kami? Yan ang nag-try. Mataas na baha. Kagaya ng gabi, patayan mo na dito yan, hindi na natin makikita. Kahit at ang mga presyon, hindi natin malaman kung saan yung pumunta. Magkita naman, di ba? Yung bulok na natin. So here, project engineer, this is the project. Ang proyekto ng Taguig Bridge ay ang epektibisang solusyon para permanente nang magkaroon ng daan ang mga residente ng bayan ng Dalaga at Legazpi City. Umabot na sa 18 million peso ang pondong ginasto para sa pagpapagawa ng Taguig Bridge. Kung nalibigyan din ng sana kung paano ginasto ang pondo, kung may ibigay ng DPWH ang provision at project profile ng proyekto. Kaya hindi na kami pinagbigyan. Tanging taro at program of work plan ang ibigay sa amin. Worth 80 million cost. I think, aside ng main structure ng bridge, yung permanent structure ng bridge, magkakaroon pa tayo ng concrete pavement up to the ating mga 2 to 3 kilometers. Hindi rin ay pagpapatuloy ang pagpapagawa ng tulay dahil kulang pa raw ang lakas ng pondo. Magkakaroon sila nila ng alternate either bridge. Ang ginagawa. Pero kung before, hindi sana pinapos na lang nila ng tulay. Hindi. Mr. President, the title of my privilege speech is No One is Safe. Mr. President, I distinguished leaders. I rise today on my personal privilege. Yesterday, the aftermath of the Senate President hearing began last Monday. My name was viciously, maliciously, and intentionally dragged and attacked at the tri-committee hearing of the House of Representatives. My attacker was no less than the person who I moved to be cited to contempt for shamelessly and repeatedly lying under oath about his role in the anomalous post-flood control projects
pare ka riyan. Ikaw malulito ka ng ilaw niya. Pero kung ikaw makakatanggap ng 600,000 pesos, kasi isang tanong na sagot mo, paano mo kaya gagastusin yan? Sa oras na ito, ikaw ba yung nangangailangan pinalo ng 600,000? Sino dito ang nangahangad na maampunan ng 600,000 pesos? Sino dito ang lalaban ng patas para makaranas man lang ng ganyan? Correct. Pulong-pulo yung audience kasi nga 600,000. Bale pa sa swerte yung pulot, di ba? Pag iba buhay mo eh. Yung iba parang hindi ka tulog ah. Isa parang bumarkada sa staff. Oo. Kasi yung iba talaga, yung iba mababait, masisipag, yung iba parang ang ilang ng swerte sa iyo lang ang nagagawa na ilang taon na nilang pinupulo, hindi pa nila makuha eh. Pero iba naman talaga parang hindi ka mabalaswerte. Kung nakuha ka ba? Correct. Imbis na naman ngayong araw ang pamamagsang nagtatrabaho sa peryahan, hardinero, kargador sa palengke, visual vendors at assurance. Para sa ating mga audience, nandito si Natale, Brian, Ayon. Ito naman yung mga well players. Tara na dito sa Game Arena. Let's go! Para sa World Travels, pag 40% ng kapuluang 2025 budget ang hensya, 7.4 million. Million naman daw ang gastos para sa foreign travelers na 25% na hanggang 125 ang recreation. Pero hindi na ang assistant chief of staff ng Bureau of Revenue kasi Vice President Sara Duterte ang nagbabayad ng kanyang foreign trips. President Marcos has issued Executive Order Number 94, creating an independent commission to investigate corruption in government infrastructure projects. President says the key goal is to effective meeting. Freedom Channel shall be comprised of one chairman and two members. The independent body will investigate the alleged wrongdoing and flood control projects. Senator King Maxwell has warned against efforts to cover up ongoing investigations into flood control projects. Maxwell warns that this will ignite public feeling, inciting that violent protests will be reported in other countries, in Nepal, France, and Indonesia. Both of the Philippines, further escalation could be prevented. Earlier today, the DPWH Secretary has filed draft charges contractors and business guidance. The Philippines has protested China's plan to establish a mutual reserve as a responsible tool for following us
Ano yun kasi kapatid mo ko yan? Thank you, thank you. Bukan tayo kakain, di ba? Sinasabi yung aso. Hindi tayo nagkamali yan eh. Ang Ako hindi dito mo. Saka wala akong hamburger na siopaw lang. Eh? So, masyadong please nag-donate kahit cheese. Na. Ano ba yan? Ang mangyayari? Isusunod na ba si Escudero na yung magpapile ng social order ang pumayag sa mga artista nito? Na. Matinding po niya ito. Ito, basahin po natin yung balita po dyan. Maghahain ng show of order ang Commission on Elections. Ngayong araw daw mga sangkay. September 11. Kay Center Waste Construction President Lawrence Lubiano na umaming nagbigay ng 30 billion donasyon sa kampanya ni Senator Chis Escudero. Kasi ito nga po yung puhugot na dahilan bakit po nilaglag si Senator Chis Escudero. Kasi nga daw, mga sangkay, ayaw ko sa mga narinig mula. Mukhang nawala ang tiwala. Yung maraming mga senador sa kanya. Noong pag-awas ito, 30 billion na naman. Kaya nakakapit. Diba? Chairman Garcia, sa isang panayam dito sa Congress, ay Garcia, papaliwanagin mula sa government contractors na kasama sa issue ba bigla ng mga government contractors. Kasangkot. Mga ko sa kanila, tato na nila yung pamilya. Talagang madedepol kayo dyan. Tato nila yung pamilya nyo. Ako sa kayo, magnanganak mo. Salita kayo. Pero kasi, mahirap kapangga. Alam mo yung mga yan, mahuli yung yan ang dalo. Ikakang palo. Leader ng pamilya. Ako ba, isa po ang kanyang warrant of arrest. Diretso na si Senator Jinggoy Estrada sa Kamkrabe para kusap sa Senator Jinggoy Estrada, mapukulong na naman ba? Isang bagong kontrobersiya ang nagpapagpapang balik ang senador sa likod ng rehas. Parang ang nakakaalala sa pagkakasabot niya sa malawakang Pilasca noong 2014. Isang kaso ng ayumay sa buong gobyerno. Ngunit ngayon, isang panibagong kaso na naman ang nabubuo. Mga aligasyon ng anomalya sa mga flood control projects. Ang mga bauhan na parehong pamilya at bago sa mating na publiko. Kaya ang balita
maagang kasaysayan ng kanyang mga legal na laman. Ang alamin kung bakit sa muling pagkakataon, ang amay ng kulungan ay muling nakakapot sa pangalan ni Chico Estrada. Pero ang senador, rumespa. Ang ginamang pa ang isang whistleblower. Ano nga ba ito? Isang nakakagulat na revelasyon ang sumago sa isang pagtitig sa Kongreso. Isang engineer mula sa Department of Public Works and Highways, si Bryce Hernandez, ang tumayong whistleblower at tinigyan ang isang malawakang anomalya na nagkakahalagaan ng bilyon-bilyong piso. Ayon sa kanya, may mga roads projects o mga proyektong hindi naman talaga umira, pero nabayaran ng gobyerno. Sa kanyang testimonya, direktang itinawid niya ang ilang malakas na opisyan. Nakiyagta sila Senator Joel Villanueva at muli si Senator Chico Estrada. Ang mga paratang na ito ay hindi biro. Sinasabi ni Hernandez na may sistema ng for the votes, kung saan ang pondo para sa mga proyekto ay naupunta sa bulsa ng mga tiwaling opisya at politiko. Ang mga ebidensyang ipresenta kabilang ang mga alitato ng limpak-limpak na pera at mga screenshot ng Viber messages ay nagbigay ng bigat sa kanyang pagsalita. Mula sa pagkita iyon, nagsimula ang isang na muling naglakay sa pangalan ni Estrada sa gitna ng kontrobersiya. Para maintindihan ang bigat at kasalukuyang sitwasyon ito, kailangan natin balikan ang taong 2014. Sa panahon iyon, si Senador Chico Estrada kasama ang dalawang senador na sina Juan Ponce Enrile at Bong Revilla ay pinaresto dahil sa kanilang pagkakasangkot sa tinaguriang Fort Barrett Scam. Ang kaso ay inibot sa Priority Development Assistance Fund o PIDA. Isang pondo na dapat sana ay para sa mga proyektong nakakatulong sa mga nasasakupan ng mga mambabatas. Ngunit ayon sa mga whistleblower, ang pondo na ito ay pinilipa sa mga peke at governmental organization na pag-aari ng negosyante si Darren Capones. Mula sa mga NGO na ito, ang pera ay binabalingwalo sa mga mambabatas bilang iba. Kaya naman si Estrada ay sinampahan ng asong plunder, isang krimen na walang piyansa para sa umano'y pagtanggap niya ng 180 million pesos mula sa kanyang ina. Tatlong taon siyang nanatili sa PNP Custodial Center bago paglagang makapagpiyansa noong 2017. Ang kaso ito ay naging simbolo ng malawakang katiwala at nag-iwan ng permanenteng marka sa kanyang karera sa politika. Kaya naman ngayon sa bagong kaso, noon at ngayon, isa lang ang naging tubo ni Senator Estrada, isang makitig pagtanggi. Sa kanyang privilege speech noon ukol sa pitas niya, tinawag niya itong isang kasinungalingan na gawa-gawa lamang ng kanyang mga kalaban sa politika. Itinigil niya ng lahat ay bahagi ng isang demolition job laban sa kanya at sa kanyang pamilya. Ngayon, sa harap ng mga bagong akusasyon tungkol sa flood control projects, halos pareho ang kanyang linya ng depensa. Sa isang press conference, marinyang sinabi na ang mga pahayag laban sa kanya ay kakasang kasinungalingan at walang basihang pang-akusasyon. Pinagandin ang anumang pagkakasangkot at gamit ang lahat ng analogisi at gawa-gawang sa lamang. Pag-uusap tungkol umano sa isang pagdalal mo. Thank you. Project. Mag-invento ka lang. Ang pag-uusap Thank you. ng depensa ay nagpapakita ng isang pattern. Ngunit para sa publiko,
Thank you po. Hello, Migalove shout out. Thank you for coming, shout out. What is your... Thank you. Ayan o si Kobe, oh. Ayan, oh. Oh, Kobe. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah. Kobe, come here. Come here, baby. Yan. Ang aming Japanese na dog. Japanese Spitz. Ay! No, no, baba. Shh. Sa pagitan ng mga opisya ng DPWH at ng mga kapo ng mga politiko. Sinasabi sa mga mensahe na may mga commitment para sa budget na ayon sa whistleblower ay sakto para sa kickback. Ang mga ebidensya nito, pagkaman kailangan pang suriin ng mas makikin ng korte ay nagbibigay ng isang nakakakilabot na larawan ng kung paano bilang piyestahan ang kaban ng bayan. Habang umiinit ang investigasyon, dito na nagsimula ang pagtutuwa. Sa isang nakakawala na makaya, sinabi ni Baguio City Mayor Benjamin Manalo sa dating general siya na kilala sa kanyang integridad na kung may dapat unang investigahan. Ito ay si Ako Bicol Party List Representative sa Tico. Ayon kay Manalo, sino ang susi sa buong anomalya dahil sa kanyang malakas na koneksyon sa mga kontratista sa rehiyon. Ang mga kumpanyang tinatawid sa isyu ay pag-aari umano ng pamilya ang asawa nito na nagpapahiwatig ng posibleng conflict of interest. Ang pamilya na ito ay nagtatap ng bagong anggulo sa investigasyon. Hindi na lang ito tungkol sa mga senador, kundi pati sa mga kongresista na posibleng kasapuan sa sistema. Ang pagtutuwang ito ay lalong nagpapagulo sa sitwasyon. At para sa ordinaryong mamamayan, mas nagiging mahirap alamin kung sino talaga ang dapat harago. Pero sa gitna ng lahat ng akusasyon, isang matapang na ako ang tinawaan ni Ang Monday, nagiging Tuesday, Constitution Day, Wednesday, Working Day, kumakalit na naman.
tayo. Diba? Nagugulo yan, diba? Hindi mo dito ang lalaki. Saka lalo na yung Philip Salvador. Lalo na yung Philip Salvador. Saka ang gagawin. Kung ang gagawin ko. Hindi, mag-iin natin. Isang paborito ng Gian Buster Runway Show kung hindi celebration ng artistry, journey at dahil ano-ano ang magiging kapangyarihan ng independent commission na ito na binuo ni Pangulo Marcos. Monica, ang independent body na ito ang siya mag-iimbestiga at mag-rekomenda ng aksyon laban sa mga kapon sa muling anomalya ng flood control project.
Malubat na tayo. Malulubat na po. Malulubat na siya. Sa mga infrastructure projects ng gobyerno, ang ICI ay pangunahan ng chairperson at dalawang miyembro ang komisyon. May magsisiriling sekretariat ang ICI na pamumuluan ng isang executive officer na i-appoint ng Pangulo. Ang sekretariat ang magbibigay ng technical at administrative support sa independent body. Ang ICI, base sa kanilang resulta ng investigasyon ng pagre-rekomenda ng nararamang na kasong kriminal o administratibo na maaaring iakyat sa Office of the President, Office of the Ombudsman, Department of Justice and Civil Service Commission. Base pa sa iyo, may sumpi ng power ang ICI, kaya ang sila mga government official o personnel na tatanggi sa imbitasyon o tumanggi manumpa sa harap ng independent body ay maaaring maharap sa kasong administratibo at posibleng masampahan rin ng pananagutan kriminal. Ang mga nasa pribadong sektor naman na tatanggi sa sampina ay posible rin manatong sa ilalim ng mga umiiral ng batas. Maaari rin humiling ang ICI ng impormasyon at dokumento sa Senado at Kamara ukol sa kanilang isinagawang investigasyon. Maging ang bank statements, contracts, records at iba pang dokumento na may kinalaman sa kanilang investigasyon ay pwede rin hilingin ng ICI. Sa ilalim rin ng EO, inaakasan ang lahat ng ahensya ng pamahalaan at government-owned or controlled corporations na makipagtulungan sa ICI. Magbibigay naman ng monthly report ng ICI sa Office of the President sa pamamagitan ng Executive Secretary ukol sa kanilang ginagawa at trabaho. Ngayon, kailan naman nila nabasa ang posisyon o yung mga bubuo ng komisyon? Isa yan sa mga inaabangan natin, Monica, kung sino yung mga bubuo at sino yung mamumulong dito sa ICI. Kanina nga ay within the day ay sana expect natin na maglalabas ng pangalan si Pangulong Marcos kung sino-sino ito. Bagamat may mga lumalabas na rin sa mga social media na mga personality umano na bubuo dito pero walang confirmation na parang ito dito. At na may time frame ang Pangulo kung kailan dapat natapos o magkaroon ng konklusyon ang gagawing pagsisiyasa. Magandang tanong, Monica, no? Isa yan sa mahalagang itatanong natin sa Malacanang at maging kay Pangulong kung kailan, may time frame ba sila para papanagot itong may mga sakot dito sa illegal na sa flood control project. Sa ngayon kasi ay wala tayong ideya kung within this administration ba ay magkakaroon ng magandang resulta itong gagawin investigation ng ITN. Maraming salamat din Maribuong live mula sa Nalbanga del Sur. May integridad at kakayahan. Yan daw ang kalamutan ng mga mission na mag-iimbestiga sa mga infrastructure projects. Sisilipin din daw pati proyekto ng mga nagdaan at investigasyon para sa mga pagkakang United Voice o External Duties. Pag-J, nilabas na ng Malacanang ang Executive Order 94 na bubuo sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Batay sa EO, tungkulin ng ICI na mag-imbestiga, manghalap at mag-evaluate ng ebidensya at intelligence reports para sa mga opisyal, bayado ng gobyerno at mga individual na iladawit sa anomalya at irregularidad. Ang susunod sa magiging findings, may pagpapangilihan sila na mag-rekomenda ng isasampang reklamong kriminal, civil o administrative, maging ang pagpapataw ng preventive suspension ng public officials at employees para sa mabilis at effective na investigasyon. Maaari din silang maglabas ng sortina at magrekomenda sa Department of Justice ng mga isasailalim sa Witness Protection Program o yung magiging state witness. Sakop din ang kapangyarihan ng ICI na irekomenda o hiningi ang pag-freeze o pag-seize ng assets, funds at mga ari-arian ng mga pinaniniwala ang dahil sa anomalya. Tatlo ang bubuo sa ICI. Isang chairperson
Pag-share naman dapat ng ICI na magbigay ng buwan ng ulat o report sa Office of the President sa pamamagitan ng Office of the Executive Secretary. Pag-share. Mali ang clear ako na hindi mo sila ICI. Pag i-investiga ng ICI yung infrastructure project na mahirang flood control project sa loob or sa nakalipas sa 10 taon. Sige, nasabot niya, yung huling taon na administrasyon, dating Pangulong Aquino, yung buong administrasyon, buong 6 years ng administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, at yung unang 3 taon naman, na ito administrasyon Marcos, so from 2022 hanggang ngayon 2020, pagsakot yan ng cost-change ng magiging investigasyon. At ano pa rin sinabi, ang executive secretary ng investment action na kung hindi ba ang sulit natin daw na posibleng anomalya sa mga administrasyon. Ang laki ba sa isang Hindi ka naman ng kape, pinitin mo ng kape. ICI, wala talaga ng sakpan, hindi ko mo Naku, Hindi mo na lang rotin sa may may pepper tayo. Ako na pala, ginang ka na. Hindi mo siya na Pero kumain ko kayo mga sinabi niya, na nung aking mismo sa FDRRD, nagpakita ng resibo na umamit daw na meron din most projects kung ng time. So, yun yung posibilidad kung bakit yung komunikada pa kayo ng 10 taon. Kung bakit nakalipas ng 10 taon, hindi lang sakop itong investigasyon. Actually, ano raw ang posibleng mangyari kung hindi mag-cooperate sa aming isang official o iba pang iniimbestigahan ng official? Kasi pwede na sila patawag ng preventive suspension at lalo na yung mga opisyal ng pamahalaan at mga empleyado din ng gobyerno para sa mga individual. Actually, pwede magpasapina. Ito na para sila po ang isang powers. Ito na ICI para sila makipatawag o mag-appeal o humarap kung kinakailangan na dito sa discussion. Sino ba ang makulong na makulong sa ICI? Ay mo na ilang beses na sumalaman. Wala pang opisyal na pangalan ng wala pang opisyal na pangalan ng pero ayon sa report, lumabas ito kanina bago makakapirma or naalam si Tumiko, sinasabi na nakabilang dyan sina Senior Associate Justices Antonio Marco at Stella Perlas Bernabe. Pero si Marco actually nakausap na or naman ng warnings, nakuha na mga ganito ang sinabi na wala pa rin siyang information tungkol dito. And hanggang ngayon, hindi pa rin natin na malaman actually kung sino talaga yung bubuo aside from them na lumabas ngayong araw, naman, nakalipas na araw or even weeks before, lumabas na yung pangalan ni Torre, ni Mayor Magano, na nanunagda, then si Simpson. Kailan na pa nasa pangalanan ng mga magiging member ng ICI? Pag sila matapos sila ay naging pahayag ng taong na 48 hours, within 48 hours na yung na dapat kasi actually nagpas ang bilang na natin ito na 48 hours. Kasi nung sinabi nila sa Cambodia, buwan yung mga around 10 or 11 a.m. So, nagulat tayo na info lang nila kasi kanina parang may abiso. Ano na si ano? Posible na magkaroon ang matanong sumari ng presidente. Pero wala nga. Ano ba ang hindi rason? Ano ba ang hindi rason ng dahilan? Bakit na hindi ba mapakalanan? Wala bang mapapayag? Wala ka. Sila po hindi. Ganun ba? Kulang ka naman. Matukoy, kasi parang maraming pagkakataon. Simula pa namin kahapon ito binabatayan. And kahapon, yung dalawa ang sulit ng Pangulo. Sunod po kami, doon pa lang sa morning debate niya sa Manila Strategy Forum. Wala, sinukulay ko sa kahapon. Hindi naman yung agad interview. And then, sinusigat na namin, wala pa mga hapon. Walang din ang take-up eh. Kasi ang galing kung deadline mo 48 hours, pero kahapon sabi na meron pa matitirang araw, so gano'n, na day ko kung wala na paghabulan, kanina kasi nasa pinapamilo, wala na yung magagawa na naging ako sa interview, but hindi namin alam. Actually, sabi na namin, si Presidente ba kinilista natin dito, or through one person na natin pinag-cast ba, or kinilista kasi pero pisisilip, kung salita na rin siya before na pinapaibayan, hayaan niya na Presidente ang magsalita na sa abiso rin naman ka ng class, kay Presidente ito, kung magsasabi kung sino may buong komisyon. Pakilupang maganaw siya. Okay, Julie, ano ang iba pang aktividad ng Pangulo mo? Kaya sa umaga pa sila, kumpleto yung first family sa Marcos Day. Yung 108th birthday anniversary ng dapat Pangulong Ferdinand Marcos as senior. Doon
Philippine Nasa First Families, First Lady Liza Areta Marcos, Presidential San Santo Marcos, Simon Daily, President si Corporate Cecilia Araneta Marcos sa pagdiriwang na yan. Nagbigay ng talipak ng Pangulong, sabi na, ang hinihupan daw namin kasi kanyang ama ay pagsiservisyo sa publiko at yung pagsasakripisyo. Ang hiling niya palagi daw ingatan ng publiko at pangalagaan ang mga integridad. At doon daw sana mapunta ang publiko lagi sa right side of the history, yung sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. And aside from that, meron pa kasi nilang mga activities, ang PCSO na makakatitin sila ng mga medical equipment. Doon naman sa Imelda Cultural Center sa Batak. Hindi mo sinabi sa akin. Ay, binigyan ko ba? Anong pares? Hindi Ano mo magkakasiguro? sinabi. Bago na pa kayo sa ako, man ako. Yung sumakit ka. Hindi mo binanggit yan. Binanggit mo yun. Sir, we would respond sa regulations kahapon ng mga Biskaya sa mga situations sa pagkukuha projects. Hindi niyo po ba ikat currently Hihintay na ng mga tao eh. Paano ng tao? Ay, tuloy sa ako. Yun, demonyo. Yung tinaksak yung babae. Yan. Oo, yun yung babae yung patay. Kumakay lang yung babae. Sa-train yan eh. Tawag na train. Yung pinakalit ko ng araw. Hindi ganyan lang. Dali na lang. Oo, nagbito yung prime minister nila. Wala, ang gulo na kasi dun eh. Dahil totoo naman, nakatakot ko. Wala, kasi siya. Sabi mo naman kwento. Ayaw ba dyan? Ang cute no? Pagya. Ay, Magkano eh, no? Ano magandang mabili natin? smell irresistible. Sir, kami maliwanag lang po sa akin video ni Senator Marcoleta na parang tinatanong niya anong nangyari, bakit nalipat si Bryce Fernandez nalipat na ako sa paano po ba yung proseso ng ano po nangyari? Inaboto sa bagay. Ano? Wala naman sa mga ako dapat magsuntay ko siya. Ang Senate President ang may ano nun may kapo nun Saka nung gabi na nung September 9, pinag-share ko lang gawin mo, bakit siya ako magsuntay? Sa totoo lang, Tito Sen, yun yung sinasabi ko, sinasabi ko naman isang kanina. Parang sanay ako na kapag kasi yung nasa majority, yun yung pagsusunod ko Dalawang malaki ito. sa kanilang mga speech. ito ano para to? Kaya nga, lalo na nga Hindi yung ba ito tubig? Ang bawa na.
Meron palang gano'n. Ganyan kasi lalabas ko na lang din. Tawasin mo sila, pwede ito. Diba? It's just a matter of sinunod ko lang kung ano yung mga patakaran na karanasan. Kung hindi man sa very proper mismo na kung talagang tutusin mahirap naman talaga mag-confine ng tao rito sa mga pagkakalis o whatever. Pero yung kung gusto kong dati na kung pinupaya, gusto kong gawin sa PNP Musculture Center, pero naman talaga ang importante is still under our legal custody. Okay, so ano yung sagot niyo sa, kasi hindi lang kayo ng bukol, ano yung sagot niyo doon? Sinabi niya Senator Alan Peter Cayetano, sabi niya, yung problema kasi nito, hindi perception. Baka naman kung sasabihin ng witness sa next time, ayun ko dyan, wala akong tiwala dyan sa mga taga-PNP, yun na lang sa NBI, kumbaga sila na yung masusunod lagi. Hindi naman siya yung pinag-uusapan ko kasi ang kausap ko, hindi naman siya. Ang kausap ko, yung speaker of the House. Ang speaker of the House, ni-request na ng Congress ng House of Representatives. Yung House of Representatives, sabihin nila, Thank you guys for standby. ay kapag sa Senate nila na, ay humihiling siya Ayun siya, oh. Maliit pa lang. Maliit pa lang si Arwana. Hirap nila yun. Basta ang bibig ko sa usahan, pagkatapos hindi nila ipapalik namin. Kung saan po dapat nila. Ito ngayon, kung hindi namin Hello. yung request ng House of Representatives, Hello. kailangan namin si Mendoza. Sa kanila na, nakakontent na sa kanila. Sa tingin mo, bibigay namin. Sa tingin mo, pagka kami ng request, hindi kami magbibigyan niya. Tayo, hindi na pinagbigan. Thank you. I will end my live stream. Bye-bye. Thank you.